Yan, good morning mga kapotpots. Napansin nyo ba? Hindi tayo naka-gravel bike ngayon. Kakakuha lang natin ito, Merida Hybrid MTB natin. Kaya J Katigbak kahapon, dun sa MOA. Kaya ngayon, eto, break in natin si Merida. At dadalas-dalasan natin ang paggamit dito. Kailangan i-break in muna natin dahil unang-una matagal ako napahinga, so konti-konti lang muna. Tsaka medyo naninibago ako rito sa Merida dahil ang tagal kong ang tagal na ang ginagamit ko yung gravel bike, naka-drop bar. So ngayon kailangan gamayin ulit natin to. Hindi na ako sanay naka-straight bar eh. Tsaka yung, alam niyo naman, pagka naka-MTB ka, iba yung posisyon ng katawan mo, naka-upright. So papakiramdaman pa natin. Tsaka ito nga, naramdaman ko agad na mababa yung upuan. May adjust natin. Paahon to eh. Itong galing sa amin, papunta nga pala tayo ngayon sa Philippine Arena. Doon tayo mag-break in itong Merida natin. At dito tayo dadaan sa mahabang parang. Mahabang parang dito sa Bulacan. Meron din mahabang parang dito eh. Teka, adjust natin yung upuan. Testing ulit. Pakiramdaman natin yung bagong saddle height. Ito, pagdating dito kakaliwa tayo, papunta sa Santa Maria, Bulacan na to. Yung diretso di ko alam eh. Actually ito pala, Santa Maria, Bulacan na. Itong mahabang parang. Dati nung bago pa lang ako dito sa Bulacan, ang daan ko papuntang Philippine Arena doon sa MacArthur Highway. Pero ngayon medyo nakailan po na ba tayo sa Bulacan? 3, 4 May, June, July, August. 3 buwan pa lang pala. Pero may mangilan-ngilan na daanan na tayong alam. Kagaya na ito. Tapos doon sa kabila naman may tinuro si Sir Ronnie sa looban, sa may bundukan. Ang labas nun, malapit na sa Philippine Arena. Ito naman, ang labas ito, sa likod ng Philippine Arena. Mamaya makikita nyo. Kapanibago talaga. Si Batman, Sir Ronnie, halos dito lumaki yun. Hindi dito sa Balagtas. Dito pala siya, taga Bukawi talaga sila. Tapos nung minsan dumaan kami dito, nakasasakyan, kinukuha nila sa akin itong lugar ko dati. Puro bukilin lang to. So dito raw sila nagbabike nung araw, panahon ng hapon. Tapos tinuturo niya sa akin dito yung mga bahay-bahay dito. Mga mayayaman daw talaga yung mga taga rito. Kasi napansin ko, sabi ko, ang gaganda ng mga bahay dito, ang lalaki. Ang lalaki ng mga bakuran. Kasi nga sabi niya, dito raw yung mga mayayaman talaga dito. Pagdating dito sa medyo unahan ng konti, ang lalaki ng mga bahay niya, ang gaganda. Pero hindi mga modern medyo mga makalunga, pero gaganda. Nakakapaibago yung lalo pag ito umaahon hindi ko makuha yung tamang posisyon ng katawan. Medyo sumasablay pa yung clits ko hindi maganda kapit. Kapag hinahata ko yung sa kanan, kumakalas. Kaliwa tayo rito sa looban. Para sa unang-unang ngayon at magpakailanman magpasalamat ng guys gano'n. Ito dati, unang daan ko rito. Ganda ligaw-ligaw ako eh.
Kinapa ako pa. Lalo na nakasasakyan. Ay pinasukan ako rito pagka pasikip ng pasikip yung daan, yung pala dead end sa dulo. Parang maze tong part na to ng ano, Bulacan eh. Ayun, pagdating dito, kumaliwa ako dyan. Tapos paliit ng paliit. Buti na kapag maniobra pa ako, sasakyan dalawa. Kaya rin ako nag-chest speed. Medyo kailangan natin nakadalawang kamay ngayon din dahil medyo matagal ako hindi nag-vlog na gamit yung bike na to, so hindi ako masyado sanay. So hindi ko alam kung kamay ko para mag one hand dito sa MTB. Although supposedly dapat mas madali. Ganda ng bahay nito. Medyo nito huro na, dapat ba kumaliwa ako? O kumanan? O pero parehas na lang ito. Malalaman natin. Ay hindi, doon yata sa kaliwa dapat kanina. Ito rin naman, may kaliwat kanan. Pero dito kaliwa na tayo. Parang alam ko na yata ito. Dapat makita natin dito yung Alpha Mart. Kakalito. Ito nga ba may Alpha Mart? Nakailan daan na ba ako rito? Nalilito pa rin ako. Pang una yata na nakabike. 2 beses na kasasakyan. Yun, tama. Ito na Alpha Mart. Dito ba? Hindi. Dito. Saan? Mali. Pabalik pala yun. So mali nga yung liguan ko kanina pala. Dapat pala kumaliwa na ako dun sa ano. Dapat dun ako lumabas sa may kaliwa ng Alpha Mart. Pero parehas lang pala. Ngayon ko nalalaman. Ito, Barangay San Tomas. Sa Tamaria, Bulacan pa rin ito. Pero mamaya, pagdating natin yung sa Philippine Arena, yun, Bukawi naman yun. Tapos bukas, saan kaya? Wala na. Ayun, daming kaliwat kanan eh. Kaya nakakalito pag first time magdadaan dito eh. Ito na yung kalsada papuntang Philippine Arena. Paglabas dyan, kakaliwa tayo. Nandito yung Philippine Arena sa kaliwa, sa likod ng Philippine Sports Stadium. Pero mamaya pa tayo ikot doon. Kanan muna tayo rito. Tumbukin natin yung kabilang dulo sa may MacArthur Highway. Yun yung pang-kompleto ng 10 kilometers eh. Tatawirin natin yung NLEX.
tayo dito sa Pure Gold. Balik. Kaya ngayon, pag-ikot natin na ganyan, maladaan na natin yung Philippine Arena. Actually, ikutan natin sa buong palikot. Pagdating doon, walang mga sasakyan nakasabay. Ito mga nasa kanan na to, pagkagabi maraming tao dyan, puro kainan yan eh. Kala mo may perya. Ayun o, kita nyo yung Philippine Arena. Para mo lang spaceship. Ang laki, kitang-kita sa malayo. Oh, ahon. So, sa paikot-ikot dito sa Philippine Arena, ito may ahon. Bali apat. Ay, bali dalawa, balikan. Bali dalawa, kada ikot mo papunta sa pabalik. Ah shit, makakalas talaga yung quick. Pinarang kahit puno pa. Maganda rito sa Philippine Arena. Nagayang po yung tambay, mga gilid-gilid na ganyan, no? Pasok tayo din sa kanan, kaliwa na yun. Pag diniretso mo yung inlet yun, North Luzon Expressway. Yun lang, hindi ganun karami ang nagbabike dito. Hindi gaya sa MOA, di ba, pagka ganun umaga, talagang buhos ang siklista. Dito mga ilan-ilan lang. Minsan may mga grupo-grupo, pero hindi yung talagang halos na puno yung kalsada. Ay, wala pag weekend, di ko pa tayo ng weekend dito, Saturday, Sunday. Halos naikot na natin yung palibot ng Philippine Arena. Ito nga pala, pag magbabike ka dito sa may palibot ng Philippine Arena, bawal naka-sandal o tsinelas at nakasapatos. Ano, maraming tambayan sa ilalim ng puno.
tayo nang galing kanina, oh. Mamaya pa uwi, dyan din tayo dadaan. Tayo sa kabilang dulo. Yung pakanan na yan, di ko pa na-try yan eh. Yung kaliwa, pabalik ng MacArthur Highway. Pero malayo-layo pa pala yan, looban pa. Minsan dumaan ako dyan eh. Gulat ako layo, akala ko malapit na. Ang layo na ito. Sayang, natakpan ng damo yung ano eh, Philippine Arena. Pero tanaw dito, ang layo. Ayun na, naka-exacto isang ikot na tayo. Ito na yung nilabasan natin kanina. Na may puno yan sa kaliwa. Kanan ulit, ahon ulit. Sayang, walang duelo. Pag halimbawa medyo malayo ka rito sa Philippine Arena, ang gusto mong dumayo rito, may dala ka sasakyan, pwede dyan, no, sa gilid ng munisipyo. Mahaba ang pwedeng paradahan dyan. Okay, pangalawang ikot natin dito sa Pure Gold. Pag dito sa loob, meron yung parking. Kaya lang, medyo may kamahalan. Balita ko, 150 ang parking dito. Kaya mas okay doon sa labas. Ay, ikot ulit. Pangalawang ikot. Bilis mo mga yun. Tayo ba sumabay? Napupwersa tayo. Saka na hininga na dito na. Labas ulit. Kanan ulit tayo. Parang may ahon. Pagod. Pero sarap. Ang sarap mag-bike. Mali at parang doon ako sa labas dumaan.
Cool down na tayo. Isang ikot na lang uling ganun. Papuntang dulo, papuntang MacArthur Highway, tapos uwi na tayo. Mamaya pag ikot natin, picture naman para may pang post sa Instagram, tsaka Facebook, tsaka Strava. Follow nyo ako, Ian How, Facebook, Instagram, Strava. At syempre subscribe na rin kayo sa YouTube. Pwede na magwanhan. So magagawin na agad natin. MacArthur Highway at cool down na talaga. Pagdating dun sa Philippine Arena, medyo magpipicture tayo dun, pahinga konti, tapos uwi na. Sabi ni Garmin, nakaka 35 kilometers na rin tayo, at mga 40 siguro hanggang pag-uwi. Yun, pahinga tayo dito sa ito paborito kong spot kung saan maganda mag-selfie. Kita mo, kuha-kuha yung Philippine Arena. Diyan na lang, at huwag kakalimutan matandang kasabihan ng mga Kastila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertehin ang hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertehin. Hanggang sa muli, salamat.